natural kahit akong mayor magagalit ako Mr. Chair. Ano ko hindi mo nirerespeto? Wala ba tayong kakayahan especially for Colonel Nabriha na head ng task force? Ganun ba tayo kahina? Head tayo ng task force, hindi ba natin gawang kayang gawin ng report? Ay, hindi ko po maintindihan. Bakit po nung panahon ni SILG Abalos, nung panahon ni General Danny Lim, nung panahon ni Congressman Jojo Garcia, wala po kami ina-encounter na ganyang problema. Why only now? Uh, si kernel si DeBria tagal na po nandiyan dyan eh. Baka si Colonel DeBria ang problema. Congressman uh, yeah. Yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, doon lang po sa complaint ng uh, Golden Fortune. Alam niyo po, Mr. Chair, ang nalilimutan ng iba na we are public servants. Bakit po yun? Marami pong insidente na during the apprehension, na-realize nung police o ng enforcer na mali ang ginawa niya. Unfortunately, natikita na yung driver. So, ang sinasabi ng police o ng enforcer, i-contest mo na lang, hindi na pwedeng i-cancel yan. Nabanggit ko po ito in relation po do sa complaint ng Golden Fortune na allegedly according to Colonel Nabrieha natikita na bago na ipakita yung Mowa na sila ay authorized na magparada doon in fact nagbabayad sila sa parking so based din po sa sinabi ni Colonel Nabria, na supposedly ito nila pero hindi nila tino at inadvisan, i-contest na lang. Gusto ko pong ipaalala, Mr. Chair, with all due respect sa ating lahat. We are public servants. Based on the statement of Colonel Nebriha, right there and then, he realized, based on the MOA, na inauthorize ng lokal na pamahalaan yon. So, kung ilalagay natin sa puso at isipan natin na we are public servants, and with respect to the local government unit of Metro Manila, ng Manila. Wala ba tayong kakayahan, especially for Colonel Nabriha, na head ng task force, na gawa ng write-up yung incident? And I don't think na with the discretion of the MMDA chairman through the adjudication board, I don't think na hindi i-honor yung report ng isang head ng task force. And sino sa atin ang magko-question? Kung so ako nasa position, ginawa niya ng report, sino magko-question? Ay tama naman. Madali naman sabihin na late na ipakita yung MOA. Whatever. And with respect to the local government unit of Manila, Manila nire-recommend yan, ay cancel yung ano, yung ticket. I don't think na may diferensya dun eh. Kasi, you know, Mr. Chair, ang punto doon is, na-discover na na authorize ng lokal na pamahalaan na pumarada doon yung isang negosyante. Tapos, i-advise pa natin, i-contest. Siguro, pwedeng gawin po yon, Mr. Chair, ng ordinary traffic enforcer. But for the head of the task force and with respect to the chairman of the MMDA, though, wala ako sa posisyon niya, I, I presume 100% igagrant niya yan. So kung papansinin po natin, kaya nga nagkakaproblema eh. Imagine may mawa with the Manila City Government, tapos pagkokontesen mo, natural kahit akong mayor magagalit ako Mr. Chair. Ano ko, hindi mo nire-respeto? So, kung hindi po maikukorek yung practice na yan, I think patuloy na magkakaroon ng gap between the MMDA and the local government unit. So, respeto. Nabanggit nga po ni Honorable Congressman na Abante. Respeto lang yan eh. Lahat naman tayo nagkakamali. So, ganun ba tayo kahina? head tayo ng task force, hindi ba natin gawang, kayang gawin ng report? Siguro, if I were in the position of Colonel gawang ko ng report. Denied. Ako na lang magbayad. Oh. <laughs> ay, ay, Mister Mr. Chair, yun na, ang punto ko lang po dito, ipakita at iparamdam natin ang respeto sa lokal na pamahalaan para hindi lumaki ang problema na katulad nito. Kasi, kung ako Metro Manila Mayor, ang mararamdaman ko talaga, hindi mo ko nire-respeto na ipakita na yung mowa eh. Hindi kasi ang issue dito is yung mag-contest. Ang issue dito, respetohin ang mowa. And nabanggit ni Colonel Nubria, kaya nga hindi tino at inadvisean, mag-contest na lang. So it seems na nakita niya na dapat respetohin. Ang problema lamang, Nakukulangan po tayo, Mr. Chair, do sa tapa, dapat ginawa niya being the head of the task force para siguro kung hindi nangyari yon baka pare-pareho tayong hindi nahabala dito kasi walang butas ang Manila Mayor na hindi sila nire-respeto. So, without bias, Mr. Chair, nakikita ko kung ako mayor, pasensya, Chairman Artes, bilang uh, chairman ng MMDA. ko ako ang city mayor, nababastusan ako. Binigyan ko kasi ng MOA eh. So if I may, Mr. Chair, dapat baguhin na natin yung estilo na alam na natin nagkamali, papag pa natin. Gawin na lang natin ang report. And I don't think, again, I don't think na hindi igagrand ang chairman ng MMDA yan. So, yun lamang po, Mr. Chair. For nothing kalimutan. We are back to the chairman artes. Okay. Siguro ang tanong niya ron, wala bang authority yung nasa ground? Wala po kasi actionable document po yan, accountable form po ang ating mga tickets. Uh, Ino-audit po yan ng COA. So, hindi naman po pwedeng i-authorize lahat ng may hawak ng panikit na mag-cancel. Kaya po pinagbabawalan sila na kahit nga po erasures, bawal po doon sa ticket kasi po pwede po kasing source ng corruption yan uh, kung titingnan po natin yung suggestion po ni Kernel Bosita na gagawan lang ng report ay cancelled na yung ticket uh, pwede pong mangyari gawin ng gawin ng mga enforcers yan manghingi ng pera tapos i-cancel yung ticket. Iniiwasan po natin yan. Kaya nga po, ginawa natin ng proseso na amin naman pong pinamadali dahil meron po tayong binuong Traffic Adjudication Division kung saan pwede pong i-file yung kanilang complaint, i-contest yung ticket, kahit po online. At yan naman po ay aming inaaksyonan. In fact, hindi po pong babastos yung ginawa ni Colonel Nebrija dahil kahit nga po nakakabit yung tow bar, Inalis niya po dahil na-realize niya po na mayroon naman po palang MOA. Yun po ay paggalang doon sa MOA na belatedly na-submit po or na-ipakita. So, i-review pa rin po namin yung polisiya dyan. Pero yun nga po, i naglagay naman po tayo ng Traffic Adjudication Division at pinadali po natin yung proseso ng pag ng complaint or contest kahit nga po online without appearance po nung ating mga kababayan, uh pwede po para hindi rin po sila maabala. Well said. I uh, um, would like to make a statement that uh, even if you are uh, appointed officials, the fact that you were appointed by the politician, you become politician yourself. Yung kaya limot na Nagappoint sa inyo politician eh. So therefore, you also become politician. Diba? Tama ba ako ron sa akin ano? Uh, sa akin pong pasensya na po, sa akin pong pagkakaintindi kasi na tanong po yata ni Congressman po kung tatakbo po ako. Kaya ako po sinabi na wala po akong political plans or any intention na lumahok sa politika, meaning tatakbo po for any uh, position po in government. Yun lang, Effective Mr. Position. Chair. Uh, in reference to what Congressman Franco Marin said, no? para maging malinaw din naman sa atin na wala tayong pinakaiba. Pinakaiba lamang natin. Elected kami. Kayo, appointed kayo. Di diba? Pero the fact is, sabi, you were appointed by a politician or by an elected official. Therefore, you also involve yourself in politics. Yun ang ibig sabihin nun. Whether it be attorney Artes, wala kang balak tumakbo ngayon. Sa ngayon, Oo. Ayan ang malay ko. Later on, baka magkaroon ka ng balak. Oh, si Jojo kasi nga, congressman na ngayon eh. Opo, wala. Wala, wala rin balak nung araw yan. Ah, sige. Mr. Chairman, ah uh, two things lang, no? First, yung uh, gusto sigurong um, i-point out ng ating uh, congressman, na uh, si Colonel Congressman, yung pwedeng ba ng report. ah uh, naintindihan ko yan, na baka maging um, source of corruption. Pero siguro na nakalimutan niya na siguro kung i-attach ia yung mowa doon at gagawin report ng ating colonel, Siguro pwede naman siguro yun. Because ang, ang, ang inaano lang matin dito, yung, yung hassle na gagawin nung, yung natikita. Eh. Pero kung may valid reason na uh, etong reason, that's why we're trying to uh, parang uh, dismiss this uh, yung um, initial ticket because there's a MOA. Pwede naman siguro yun. Pwede po siguro will uh, advise po ng aming um, enforcers na kung sa mga ganyan pong pagkakataon ay endorse favorably yung contest para po mas mabilis yung dismissal or cancellation ng ticket, ay uh, Your Honors. Okay. Mr. Chair, so si Colonel Nebriha, ano oras po kayo nag-operate noon? Sir, we start our operations. Ang time in po namin is 5 o'clock. So we 5 o'clock ng ano po? Umaga po. Ng madaling araw. Opo. Hebi so, ibig sabihin, natutulog ba yung mga tao? Uh, yes, sir. Uh, there's a logic behind it, sir. Uh -huh. Kung bakit namin, ba't kayo maaga? Hindi, ne. ne eh, sagutin niyo po muna ng tango. Yes, sir. so 5 o'clock ng umaga? Yes, sir. Okay. Kanina po, binabanggit ninyo kasi, magpo-procession yung nasa Reno, kaya Tama kayo nag-clear. Tama, Tama po, po. ba? Okay. Kailan po yung proseso ng Nazareno? Uh, if I'm not mistaken, January 9? 8. January 8, sir. January 8, pero December 14 kayo nag-operate? December 7, sir. December 7? Opo. Anla antagal ang, ang tagal naman ng operation ninyo para sa clearing ng Nazareno. Tapos alas 5 pa ng madaling araw. Sir, hindi po alas 5 yun, sir. Siguro mga past 7 na po. We started the operations at Las Marinas in Manila. Pero ang tanong ko po, ang, ang justification ninyo, kaya nyo pinasok yun dahil dadaan ng Nazareno. Tama po, sir. Ng January 8. Ang Ta tanong ko, bakit December 7 kayo nag-operate? Tama ba December 7? Yes, sir. Tama po. O bakit po December 7? Ba't po ganun kalayo? Kasi Ma ganun uh, yes, sir. We were tasked to clear the routes during the walk of faith, we were tasked to clear the routes. Uh, Mr. Chair, may I uh, make a comment? Uh, sige, uh, okay. GM Lepan. Uh, actually, sir, kanya yan before, uh, one week before. We have a coordinating meeting for several times. Kasama niya lahat, pati MPTB. Uh, and even the barangay chairman within the area. Nadadaanan ng translasyon. At nagkasundo kami na week or two weeks before, i-clear na dadaanan. So there is no ah uh, I don't think na sasabihin nila walang coordination. Several times nang bi-meeting kami, nagko-coordinate conference kami sa Quiapo Charts. Sir, as ah, early as November, pinag-uusapan na namin Sir, sa clearing po ba, hindi ba po pwede inform nyo muna yung doon sa area? Ah, uh, actually, sir, kasama kailangan sila sa mga coordinating ba, kailangan conference. Kailangan talaga dapat pagbaba ninyo, ito nyo na or ititigitan nyo na agad? Uh, as I... Uh, as I, uh na isang buwan pa asa i uh, anticipate po natin na procession. One month ah. One month. Actually, yan po ang napag-usapan kasama po yung mga representative. Ang tanong ko nga po, hindi ba po pwedeng i-inform muna lahat yung mga tao doon? Bakit kailangan tikitan agad? ah uh, nasabi naman po that natin. That is the problem eh. Yun nga po yung problema eh. ay, ay uh... po, po ninyo, sa City of Manila po. Ayun po si Kernel Lebrija, total madalas naman po nandito sa amin 'yan. Ang hindi ko po maintindihan, bakit po nung panahon ni SILG Abalos, nung panahon ni General Danny Lim, nung panahon ni Congressman Jojo Garcia, wala po kami ina-encounter na ganyang problema. Why only now? Uh, eh, si si Kernel Nebria, tagal na po nandiyo dyan eh. Baka si Kernel Nebria ang problema. <laughs> hindi naman. Ay, hindi ko po alam. Uh, Your Honor, I'm only making si a sa... comment on uh, the case sa preparation sa translasyon. Hindi, ko, I'm not ano ah, hindi ko biniblame si Chairman. Ito, kauupo. Sabi ko nga pa ulit-ulit, kauupo lang nito eh. Pasensya ka na, ikaw ang na-hot seat ngayon. <laughs> Pero, yun nga yung tanong eh. Si Kernel Nebrihan, tanggal ng... Gano'n na po kayo katagal, Kernel, dyan sa MMDA? Sa MMDA, sir, seven years. Ilan po? Seven years. Seven years. <coughs> Inabot po ba ninyo si, ano, si Secretary Abalos? Yes, sir. Bakit po wala tayong naging problema? Nasa EDSA po ako noon, sir. Ah, o, nung panahon po ni General Danny Lim. Ako po yung task force commander, sir. So wala po kayo sa Manila? Nasa Manila rin po. Ako po Pero bakit po tayo naging problema noon? Uh, sir, hindi ko po alam kung anong nagiging problema natin ngayon kung Co coordination po yan. Kasi even before, we're doing yeah. coordinations. No, so, panahon ni Jen... eh, eh tama yung sinasabi ni Chairman? Ang problema si Kernel. Ang panahon po ni General Lim, uh, sino mayor nun? Sir, si ano po? Uh, panahon ni Chairman Lim, si... Mayor Erap Estrada. Mayor Erap eh, mas magulo, recto divisoria nun. Ha? Wala kayo na-prove. Opo. <laughs> It, talaga, uh, well, to be honest, to be say, honest, man, no, talaga magulo nun. Uh, uh, to, to be so. honest, ng noong 2019, di ba nalinis yung rektor at saka divisora? And up to now, malinis yung rektor Divisoria di ba? Mas magulo ng 2018. 2018, nasa Manila ka noon? Yes, sir. Walang problema. Uh, 2000, pero, December 2018, sir, nasa EDSA na po ako. Uh, ano ginawa niyo po noon sa rektor Divisoria Mas maraming ano noon, mas maraming... Yes, sir. Uh, Yes, sir. Hindi nalinis ah. Sir, yun nga po ang template po na inaano namin. Kasi kung hindi po talaga tutulong ang barangay, yun po sinasabi namin. And we also asked the DILG about this. So ito po yung mga ano na lessons learned namin. Kaya po nagkaroon ng clearing of road clearing operations 2.0. Yan po yung mga inputs na sinabi ko. We've done it before. We've cleared it. The problem is maintenance. How are we going to maintain it? Kasi uh, may clear natin yan isang araw, dalawang araw, fine. Eh, hindi naman pa pwedeng balik-balikan na o araw-arawin namin yan, sir. So, ang sinasabi namin, we need the cooperation. Pero, okay. so Kernel, why, yung ginagawa po ninyo, ban-aid solution eh. Eh, ano po yung long-term plan nyo? Uh, sir, I think the DILG is here. Uh, sila po ang nagkaroon sir, ng programa. Mr. Chairman, which only proves na oh, talagang ito po lahat ng mga ginagawa po dito puro ban lang naman eh ginagawa na ng LGU yan kaya nga nag-aagawa na eh. hindi na malaman yung local enforcer tsaka yung national eh o oh, ngayon sipi mo dati siya rin nandiyan dyan wala tayong problema nung panahon niyan. ngayon biglang napalitan lang si kabago-bago lang nung chairman biglang nag-create na ng ganitong problema so sa akin po uulitin ko po yung stand ko duplication talaga to ng function pang nagkakaroon na ng overlapping. Ah, oh, sige. Uh, Mr. Chairman, with regards to that, no, um, being one of the authors, no, uh, yung House Bill 7240 entitled Right Sizing the National Government. This is one of the priority measures na sinabi ni Presidente BBM. Etong bill na to is to aim to aims to eliminate redundant, duplicate and overlapping functions in the government. So, ang salient sa atin dito, Mr. Chairman, yung President is given the authority to right-size the executive branch, the legislative, and the judiciary. So, ang point natin ko dito, um, uh, ko po yung statement ng ating uh, kaibigan si uh, taga District 3 rin, uh, si Congressman Joel, na made duplication. So, very timely po itong mesh, itong house bill na to. Yun lang po. Sige po.